Ahoy yung tuhod ko. Ahoy yung tuhod ko. Kanja. Saya berapa sesuai dulu na ba maninigas ka? Ada sa bagat ko yung niliw. Nigas na din sa right side. So, pagpapakatag ka mislo. Mapikir na ng ugat, pagpaganyag na ng ugat. Parang nagigat na tayo manghilot na murag na pukaw di ka namin. Lagay rin dito. Wala na, function ang lagay. Bantay-bantay ikaw niya. Tingkog ka na. Tindog man yung siya daan. Basta pag paralyze ba yan, di na na mo tindog yan. Kanang paralyze, na uban na paralyze. Itanaw mo po na siya, doktor good niya. Ayun siya nga, siya bastos niya mga topic na ito. Paano niya po niya mga relate. Naman, matindog pa na mga dili. Tugan tinood. Doktor dito siya, kaya kanang acupuncture ba? Try man ko siya anak. Mga tusok-tusok, dagong-dagong. Sa kaya, tutok na sa kayo. Gutom na na i-offer gani, la, try. Ay, di na maka-afford, wala na. Mahal naman pangayo, wala na tani, at naka-afford na ustad sa ta. So, acupuncture, mga dagong na tusok-tusok. Saka pwede pa kayo din eh, kaya magtindog. Kaya, Problema ang magdala. Di mo tindog. ang problema, ang mo drive, patay na. Kaya na menopause na. Ang green, tarang danig, yun. Mo drive. Sabi ko ka, Siya. pinagpungan man yung Siya. Siya. bayot na din mo siya agad. Hindi man yun. Man galing sakit mag-mandrik ng mga babae. Mana ko siya nagsakit. Hindi ko gira ng babae. Ito ay kasakit. Atan ka pero hindi tayo. Biglahin nang oo na. Sakitan ka, ma'am. Sakit, ma'am. Oo. Ito magkakaroon. Lain daw ba? Kaya wato na video. Sa ka, sakitan dahil. Ay, Ikahikot siya. Ang wala kabalo ba? Maghilot day. di buya kayo siyang kauban. Gusto mo ka? Kaya lang. Ulo ko, uy. Ulaw, kahit ka na magdaw. Ulay, oh. Siya Dili, gina. kaya ikaw mo tanaw, maulaw ka. Si wala di Parang ulo. ikaw mo'y makuha na, no? Parang nasa yung mga taran mo, kuwan mo, parang Buhay na na kong babae na ginana. Hindi ko katong isa na badungan din nato. Nakatuloy. Sige ka mo. Bahan na. Hindi ko ka. Yaw-yaw lagi ko. Ay, lagi ko pag minawon. Gausan, guro ko. Lingi ko itong Muslim. Bigaon, yung nana, yun. Nauna niya, maghililit ko. Bata. Naglamian na siguro. Binis na yun. Kaya anak ko to sa Manduhan, Bura. Nauna siya. Radyo mo tindog siguro. Doon na sila mag-aa. Kaya to na video, no? Labting mo itong babae. Eh, wag yun ang panuot ni mo. Hindi mo lagi na yung arasaw. Ayaw. Ayaw, tama. Kaya ka? Ha? Sabutay, sulbal, sulpon, balik pa rin ah. Sa mo, nagkakilom ng maghililot. Andam na lang nood. Paaka ang dami nood. Nakatagay. Katagay. Mata ko inom. Inom lagawon ba? Bawal mo na. Yun, manggod po nila ang beer para po daw sa dugo pang circulate basta pa Ang nagsara. alcohol good.
Kung mainom ka, duha lang ka baso. Anak ganit ang certificate, di ba? Pero kung mulapas duha ka baso, dili na sa good health. Isa-isa na. Anang wine. Dili di ba, duha ka mga botelya. wine, Bungol mo po nang giingnan. Pang red blood cells. Giingnan mo yung doktor nga duha ka baso. Ah, duha ka litro. Ang isa po, duha ka kisto yung doktor. Hindi. Hoy, duha ka baso. Diba? Hindi mo minom mo, balik ko kadlaw. Istre. Anak ni mga pulaan, pulis ko. Ay, nasa na ano pag-ilan niya o after Nasa kanang gabi ko siya. na. Ano ni siya? First year. Ganun siya, ganun ang ano sa kuhan. Kuhan pa. High school, mga siguro ni. High school na sa Tira? first year. Sige kay ka mabira ba no? Kasi yung suko niya. Okay, pag police na. Sakit pa niya. Pulis na 20 ka pe nga na Naisog ko na. isugan. Wala isugod daw. Hindi Bawal na bagay po siguro magpatawa. siya profession sa iyang Dili, kuko. bawal daw pag magpicture. Kung sila mo, kasi Siyempre, ka Ang sa'yo ka na isugod na Isog yun dapat. Dili mo ko na magpapicture ang Di pulis. ba, di mo Gani. Dili mo ko waki-waki. Oh, kanang magpa-cute-cute ba? Normal na yun na. Lain po kayo na sa picture. Siguro may smile. Isog yun dapat. Muknana pa dyan. Bayot. Pulis. Sila tanong na ako. Sila tanan dyan pa. Ispuon. Masuko mabot ang kuhan kay kamera. Di na mao. Ah, na-jud ko dahil. Kana, isog. Siya. Mo na dagway. Isog yun sila bang mga pulis. Gani, police ba sa profession, bagay-bagay ko siguro. Isog kay now niya pagkadagma bito. Ay, ito na Eh, dagma. kung mga kuhan ko ka, doktor, nga na, inala, di ko ka isog na, kaya mataha ko. Bigyan mo kayo na. Inala, no, dito may doktor, nagputang na. Wala ba pa check up? Oh, gani, may police ka, isog ka tayo. Gani, sisili. Hindi ko kayo taga ng ulawat. Huwag ka lang palapat. Yung taas. Ganun din ang sirog. Kaya sakit ng ay dili. Oh, di kanon mo na yun. Yan, hindi na pali. Wala, wala nang bigyan damage sa may sipol C5. Na suilo na na namigas. Bilog kami ko siguro babae na gunit. Lalaki, bilog eh. Sa pagka-diri. Taga Davao na to? Ang Police of all Katongan. O, daw to. Aga to masakpan Pag no. sandal, wala siya. Maestra ba itong babae di ay. reklamo biya sila kay ida manukto. Yan ma. Bastos po kay mo. O, po, nanirado po. Bastos po kay mo, masod mo maslamo. Istorbo biya po no. Gihatag ko sa rumboy uy. Wala. Wala gisusiyan. Diretso yun. Nanirado, wala nanirado. Kalimot sila ni pangbatik ba? Kuan man po na ba? Ipo to ma-apply kay naman ay kon sa sulod. Bugilakan dulo eh. Amali lang. Dati ka nang double up. Kalimot ba? Dali-dali rin ito daw. Kaling kawat-kawat. Paglaga. Ibalo ilang mga anak ba mga puts ka skandal. Reklamo ba sila mo kay nagkaso ato. Kaya mga Kay wala lang mananggit ni suod. mga parang bullying po kay siyempre ang mga anak ko to. Sana sila isala pero ang katong ang pag-post-post ba sa video madami mo. Ito, bukasawa siguro mag-post ka. Yung asawa niya anak. Udaw kay sa anak na ba professional ang anak. Anak, may nag-video ito. Anak. Dapat wala to nilang video. Video mo galing nila. Oo, Ang ang anak anak mo siya to. lang ba? Wala pag ma-share nag-isa, i-share ko na tanan. Oo, patay naman. Pero kung ang main, i-off sa main, mawa man na. Ang main lang, Delete sa mga. i-delete sa main, wala na na. Pero na-save ng uban wala. Akong na-save siya. Demanda po ang magpost sa Pero ang upan, hindi na makasave kaya share na dito. Pa, delete naman lang na sila mo Dayon save. yung share. Share lang, wala yun ang babanag tao.
Ang uban, mo save lang sila kung artista. Mm. Isip na to naging gwapa. Sure. Pero mga tao nga, dili ko na, share lang. Tayo niya na. Wala mga Pagano, caption. yung Katrina Lili, share na. Bastos yung caption. Patding 69 kay daog gawa sa ron lot. Sabi ko laptop. Yatay. Yan short daw di daw mauna suot. Sa lalaki di kung short oy ginamit pa. Ha? Gani niya na. Kailangan na pala tong short. text, ay. Lagi dito sa babae na short oy. Sakto naman sa'yo lagi. Gani ang pati belt bagko kay Oo. daya. Ilan na to caption niya mubo mo ng short sexy ba? Also, na ron sa lalaki dahil mo Pero short. basin ko, huwag gamay po ito blawas, mamao sila ba, no? O man napakita ang babae no sa Hindi, nakita na pagkadakot na. Picturean na Mayo maka. na itong babae. Gamay ay. ang polis nito. Retire na ba to? Dami. Kailangan to. Ayahay na siya, kina-retire na. Wala Kaya huwag na pulis pa to siya. Patay siya. Huwag siya, nakadawat naman to. Kaya pa na ko ito lang drugs ito. Namin ko sa kawan ito sa pidiya ito niya. Dapat sa hindi. Ito, Oo, dapat siya. nagwarta na. Oo. So yun. Ito na rin tayo. Nakorta na. Kulong dito na. Kulong dito. Sabi isang ultimo lang ka nga pulis, pinakabatang nga Ulo. pulis. Million dito. Million dito, basta retire. Official ang pinakagat. Nakulong. Bagay. Billion Asawa o niya. pila ka million. Ako mag-esweldo. Ako sildo ngayon na po yung mga talay kinakadlaw kada bulan. Paggawato. Retire na, pag naiwan. Kulong. Dapat dili na lang tanong ano, mapurdo yung Pilipinas na ba? Mga pobre lang titigaan na lang. Pag retire, retire na lang. Dili na na monthly pa. Isa na kaya gawato. Isa lang ang dawat ang mapurdo yung mga Pilipinas na. Wala nagkukay-servisyo. Yung mga naon ano, mantod na lang. Pero itapang na nagbigo. Yan ang yung mga pobre. Pobre mo, man mo yun. Yung darang arang. Galing sa... Isa tuwing trabaho, may wala mo na. Wala juga trabaho. Kaya na messengers, makuha mo. Ano na. Yan tagaan pag sukuan, kanina po sige Greencoat, kanina si Marites mo tagaan na si kwarta, wala trabaho. Update mo na lang ulit. Updated rin na sila. Kaya po, no? Hindi na picture sa SS. Ano tama yung istis kung na-update ba na siya kaya kapag pa mo ito nag-utaw pa siya trabaho pa daw. Company. Naisod man kayo mag-update na ron sa ISIS eh. Well, disability mo. Disability. One Bayaran. year man yan. 1 year na ito kung Pwede, nabayad. pwede. Hindi ko siguro gyapon na. Murag Pwede, burial wala. ba nga. Miskin pag 1 month lang. At least, membro ka, may na-active ka. Basta lapas lang ka sa pila ka kan. 1 year. I-try lang ko ninyo. Company man to. Matana mo. Na, mo gani na kung ang kumpanya wag diri ni ko. Ayun ka. 1 year, Kaya naman, 1 year ko nagabayad na itong 300 supra sa papa, kina 15 nas. Like, kung 1 year ang bayad na, murag i-pension, adi na nila pension, murag dito lansang ba kay Last na ko dito sa 1,700 yung bayad na monthly. Abroad ko. Bayaran ko is. So tumuhin na. Pinaka-higher, o pinaka-higher sir, 1,700. Bayaran ako, pero real, di mas baba sa kung real. Baba mag-real. Tulo. Tulo, diba mo to? mo na to. Nya man, kinano bukay sa Pilipinas, nga na nagadi mo giniranan. Kaya para ini-pension, ako siya. Tanda ko yung... Hindi ka man ako, kuhan man, kuhan na ta. Gcash. Boss, atong i-bangon, ipalingkoron na to. Pwede man Gcash na rin siya magbayad. Oh, lagi na na. Hasol. Hasol na kayo. Isang Ano ba ako dito isis? Uy, na, chikas. Di nila entertainan kung Ibangon na to, niya paliguro na to, anak. Mag-update Trailer. lang ka dili. Ang inquiron kung unasan na na ka, yan, maburial, nga lang. Pero mag-inquire lang ka, kuha na, wala, kuha na na ma'am, online na na. Trika. Yan eh, isugod kayo. Ibangon na to. Kaya inaog, sabay, inibangon, sabay, inaog din ha. Paling Palingkoron na to. Marap ganina, ano? Lalay lang ako. Yeah. Pagmo ka. Ano? Pero... okay, Ay, punta natin. hawak mo. Ilaw na gino. Wala nagtaka. Masakit eh. Sakit to eh. Magiging naluya yung sakit na. Nag-iinom ka standby kay Magiging luya na ito.
Nagtambal ron, baka man, maniudto mo. Lagi ko nga. Sabay na niya painit, kada stress naman. Mura kong mga rabo. Ang ilang paniod to, yung araw no rasa, alas 3. Ilang pa mo, alas 11. Isa kang ulo, isa kang ulo. Saka. Yan, isang lang pa ng amura na lang. Tira ka? Hoy, tingin, Saka, boss. hoy. Tingog ba? Ano lang. Alalay, dali ka, boss. Alalay. Alalay, boss. Ang babay, nga, mama. Nga. Boss? Tingog. Tingog. Yan, ayaw ko na pan. Tingog. Tingog, ayaw papilde, ha? Ano man gunin mo yung ginawa Ayaw, ko? ay, kuwan. Okay na? Tingog. Syagit ba? Syagit? Bakit ito pa nga silong? Ayaw, ikuan ha? Ulit nga. Ayaw papilde. Nga, ikuan baba. Ano yung baba mo? Tingnan, di ba? Nga yung baba. Oh, nalipong mo. Sige na. Gani, syagit ba? Ayaw po nga. Tangin mo kuwan ba? Paana sa kuwan ba? Kaya ka itlog, Isabela? Wala na. Ilong lang. Yan na lang. Agi lang. Ano? Tama na. Nakasimot ka? Ano lang. Ano lang. May kung mag-istorya natin. Nalipong mo. Sige lang. Gutom ko ni. Mainit ka. Huwag mo mamahaw? Wala. Ikaw nagsaging. Gutom ko ni. Nalipong ko. Ano lang. Nalipong ako ba? Tulala ko. Gani. Ayaw papil. Ayaw Ayaw pagkuhan. ito yung... Ayaw pagkuhan na niya. Maba. Lang. Hindi ka pwede may gap. Yung dugo mo kuhan. Ganito. Hoy! Ayaw tulog. Gutom ka rin. Gutom ko ni. Bitaw ko ganina mga unta Hindi mo mangaon. Itong manok kay nagkan ko. Grabe ning gutom ba? Oo, kay nagkapira gud niya saging. Han, ay tulog. Ayaw kuhan. Ayaw tulog ba? Ayaw. Tulog. Gutom din ba? Silita lang. Ayaw kuan ba? Gutom yung bitaw ganina. Araw itong tubig. Sila marag tubig. Itong manok kay kuan masani nagkan unya na daw. Siyempre na. Inom tubig. Inom Gutom. tubig. Pwede mo mamahaw. Ay, gutom kini ba? Kasi nang oras sa itong abot mo, las 12. Ha? Gutom na bitaw. Tubig hindi tambal. Inom mo. Wala na. Balik ko. Okay na. Ano pa ka? Kanina, makapiyong mo na ko. Wala, lurat na jud imong mata. Gusto na kabuhi sa ka. Kapira Ano niya. di mo mamahaw? Kapira sa gid ba mo Gutom ta. kayo, Nagkaon gumikaingon kasi pa. Ya, grabe biya gutom ang magilot. Tawan ko nagawsan dito na hidot bukatanan. Gutom kini. Kanang niluto na ko rin mo. Gutom mo eh. Nawala ko lang kung sa lawas. Talang niya ang kapos. Ano Okay eh. na? Puro kakuyap Ha? naman. Okay na? Lugawa to ikali. Hmm. Pareho ta sa mga ligo, no? Nakaliton ba, makuhan ko. Panuhot yung na, ang sarap karang magbungtag sa'yo. Wala, makakulaps yun na siyang gutom. Grabe na Kuyapan man pa makuyapan. Ay, namin dito, ano, kanyo? Kuyapan Namin kanyo nga kulap shoot, napalong ko kadali. Hmm. Karon day gani siga bitang mata wala nang kita. Okay na. Okay na. Sige pa. Patong ko din niya. Kaya yun. Asa mo mga kandron? Kaon, pagkaon. Kaon na sa nakaon, bala mo sudan. Ito na lang. Asa mo mga sa? Sa Tinisi. Dili ba na magkamot kanon diha. Na may dala wala. Dito na lang. Kanon ra wala Sa sitan. Gani kanon sa maita. Suli lang sa kun. Biskuit. Saging di saging. Gatas. Ay, nagkaon mo doon may ganyan. Kuhan ganing. Saging nga. Saging nga sapa. Gutom na gyud dan kay. Ito man ni. Wala na Tani man ni. utto na baya ya pa Gawas gyud. Wala pa nga, wala pa nito. Gawas yung singot kilo. Ano. Gani timpal ni. Ayaw na. Iinat sa ganina eh. Kuya Nawala ka ni. Muragig namingaw kung paminaw ka. Lurat ng mata. Oo. Ano kami?
Pag-arsa niya. Umita sa kanon balag wa sudan. Mura wala yung mga tingog-tingog kanina. Biskuit na lang, hindi ko sa Wala ka kung wala yung mga Paliti sa tingog. kukuhan. Gani pagkauna lang jud kanon sa siya balag wa sudan basta masudlan lang ng tiyan. Biscuit siguro. Di, paliti sa gatas ka dali, painom ma. Initig ka dali, gamay ko mas, initig gamay. Paliti sa gatas, unan ka, wala na Gatas gatas. o ba ng biskuit na? O, ano na lang. Oh, Gatas lang sa bear brand, initig gamay mo. ay mga ate. Laan man pusta. Wala ako nadugnan ka dali eh. Ha? Wala ko nadugnan ka dali. Wala. Na, ayun na na. Galing ka Jesus name, ayun na. Kuto-kuto, paningat ko mayo. Tungos mo singo to. Lord ko eh. Tubig na din eh. Tubig lang. Yung ganing nga basta may tabo, mag-isang kinsa. Ayos siya, pahindaa. Kaya ang dugo ko saka sa ulo. Mahimorits. Sinina. Bisa sinina. Sige lang. Sige lang ka. Ina today. Asa t-shirt lain? Tanaro ko na t-shirt ya, boss. Kana t-shirt, ayun eh. Sa pawon na jacket pa. Ito na sa pangkat. Ayan, sa pangkat ito. Na may jacket dala sa pawon. Ah, yun na t-shirt lang. Wala. Tanaro dia. Boss, t-shirt? Ano gani niya sa pawon ng jacket? Eh, pag jacket. Ambil lang jacket, be. Sige to. Oh, ayun. Ikang kayo. Ambil jacket, be. Ambil jacket. Miskin na inagi ko, nangin pero ikang doon. Gawas mong kay ikang. Nando lang siya pero jaketan mo dito. Ano lang kay? Ay, basa ni. Ambil. Saan eh? Ambil. Tayo lang ta kay para pag ilis, ay ilis ako dito. Yung basa ni kuan. Nasa ulo. Singot kayo eh. Singot kayo. Paningot ko eh. Bumbu ang kasi. Kalit ko. Gani, wala tingog. Hindi ni pamahaw din. Kapira lagi Kaulat, saging. saging. Ya, nagbaon Kapag din. ka grabe anak ako ng gabi. Nagbaon man may kasi sakyanan lang sa mga onin ko mga ono sa petag-pitong manok. Timplahin ko siya, di lang daw kay abot na. Oo siguro 30 minutes. Oo, 15 minutes na oh. Yung oras kumbati. Gutom naman yun na kay alas 2 na. Pangod. Ambil jacket, ambil jacket. Yung jacket, Richard. Wala pang pajama dala. Wala. Bukan na yung Malong na lang. Malong isulod mo. Ya, medyasan man siya. Ulit. Bidaging pants? Ano ka dito? Ito na matanggal eh. Yan ko nila jacket. Dapat ito tanan mo di para buot din. Saan ba yung t-shirt nila pala? Ako lang ko natin. Lang ko na. Oo, nanami ako. Sa matuloy ko dyan, mas kang kaluklo akong gamot. Mana? Ayun naman sa sandali. Init kayo na? Nakatungag ka? Oo. Ah, sige daw. Ayun naman sa sandali. Sige. Kamay lang. Tuwad mo. Init? Init kayo? Liquid. Isin Ayun yan. lang ko friend. Ako lang dito. Isin yan, sunod. Magkakaon na gito. Sabi lang ko, wala ra may panihod to. Ewan kaya lang may panihod Wala to. na mainit. Pero pamahaw, sus, duha gini eh. Nagsakay wala mo. Kabuhin ko sir. Tapi kaluya na ba? Kanang nga nagikan ka na? Luya kay ka na ba? Wala ito sa Kurot mo kusok ka na. Di ba? Di ba? Isang jacket ka?
igam dito ka makabaga kayo. Di lang, walang ginggam. Nagbihanay. Ay, talaga lang kang dokay. Ito ko ang isip ko. Ito ko ang nakamot ko. Kanina to sa dito. Para makasandig. Diba? Tawag ko lang pa. Tester ito mo po. Wala na rin. Yung masandig man. Oo. Ha? Oo. Ano? Oo. Ano mo? Tabang are. Ibalik na to. Dre. Dire bangko. Wow. Pasabot jud sa tanang nang hilot, kanira jud lahi hilot. Sa balay kung wala ra man. Ano ba? Kumato si Roman. Diba? Tuwan. Atas. Tingnan mo. Chokes ra chokes. Skit yung pronto yan. Oo, nasa ano. Kalayo ka itong sinisik. No, nagabot dito nagloko. Ay na, uy, gibong na pag-upa kang pamiskit lahi. Barak. Walay, mahilot no. Kuan, asan yung kanon butangin dito ang ana. Oo, butangin kaso niyo. Dala dito. Ali, kanon. Wala. Wala ba? Naa dito sa bag. Ano dire sa bag? Biskit na sa bigla. Ha? Biglang tiyan. May picture dito. Iwan na gaw na una oy. Awari ba si tatay Roman naghilot nino wala ra ba ya gyud. Gaida ra kanto sa gawas. Nakapangon niya na ni. Tabang kuya pan. Nakatandog naman. Wala, mag-circular mo. Na, yung isa po, ang nakakuha mo, kaon. Kung makadagan, makuyapan ang naway kaon sa dalan. Di kag parit. Ako kiti kayo. Kung nireklamo nga tubig, uhaw, wala, puro agwanta Ako ito kanina, ko inom sa tubig. Kay, di kag biyahe, init. Kwanta. Sa mo itong suso. Tubig. Kung niya pa, nasa og tubig, agwanta. Ato itong tangkal. Agwanta ra po siya tanan. Inom, ipainom sa limang. Kaya ko man. Pagkabot dito, ayun na kaya. Dili na pwedeng Kaya kaya. mo niya paglingkod ba wala. Wala na yung kaya, di na pwedeng kaya. Split gug ka, buing. Tum diri. Bisa tambah. Duha na, duha. Paningot gud. Sayo na mo gigutom. Bisang kinsa, bisa pag ugutom, Kuyapan, katumba. yan ang kabuhi. Oh, Tangkap ko kabuhi. Diriro sa ilikilot na yun. Ha? pasabutan na, na-response. Tawas ka, grabe singot ni mo. Eh, Karabo ko paningot. Bay, Tatay Roman, kay Ato, medyo daon saan eh. naman gani kang Tatay Roman. Karabo ko kabatik singot ngayon na balikan kayo gano. Di ka mo pingit, wala ka di pang nakirap-kirap. Paningot ang taman-tanan oy. Tanan. Paningot ang tanan. First time yun nga na kambal hilot niya yun na rin. Hilot ila. Sunod, pangaon na dyan. kaon po. Bahalag ang kuyog, way kaon, bas ang hiloton pagkaonon. Isod po, di Di nakadaog. ka ganina, Ikot lagi ka daog. buntag, no? Ito, nagkapira. Dating ba na ito naman, gudpud. Alas dos na. Kasi dili ipiyahan. Ito, kung wala ra may paniod to. Sus, apel po pamahaw. Ya ka ng kape, grabe na makagutom. Aslong no. Aslong na. Saging pag yun, saging. Saging, aslong po na. Nice, dito pa. Pagiging pa. Kasakyanan ka na. Sa ikaw ng malong. Huwag jaging pants. Wala, kanina lang malong isulod ni siya. Hawig na kayo. Hawig ko na siya. Ang bawi, hawig kayo. Isulod na ito para dahil sa manginang. Itabog. Alam ko dito yung natin. Grabe, singot gawas mo eh. Sa hindi kanina na. Ikaw basa lang kayo. Yan na lang nasa trabaho. Ilisin, abot dito. Ilisin na po niya. Ilisin na po. Kaya mamukhan man ka. First time ka magunawan eh, murag lis, una na miliso. Kailangan jud kaundaan. Jogging pants. Halos ka nang hilotan ako. Maingan ka. Mukhaon sa kubiskuit. Munda mo may gigutom na lang. Boss, gigutom dyan ko, boss. Taman ko yung Ya, ganina boss, di ko ganahan mo kaon, di ganahan mo kaon ha? Di ko ganahan mo kaon, pero igutom. Yeah, hilot niya. Ha? Sabi
ko. Yan yung kuan sa Ginoo mga namin. Ulian yun. Uli, kita ko na pulap eh. Hindi ka, gutong duro eh. Oh my God. Ay nakuan tanan ay na ukay tanan ng mga Okay, ya pag atake sa pagkuhan sa dugo, wa man day kaon, di. bukol-bukol Wa di kaya. Way kaya mong lawas, wa man sulod. lawas eh. Iko kay bukol-bukol eh. Gilot dito na. Sakit kita na no, nang hawin mo yung kuan din. Buya yung lawas. Tanan kamot tiil hawin tanan. Karon to mo gibatik singot yun first. First time yun tanan yun singot ba karon to mo kabatik nga ba? Wala di mo kayo na may singot pero nakakuha na yun. Grabe, gawas mo singot ganito. Ganito to Nakay trapo, ma'am? Towel? Trapo yung ano? normal lagi ba? Ha? Normal ba ni kilawas ba karon ba? Muna normal nga, oh grabe singot, muna normal nga kondisyon ng tao. O pagbuwa na. Muna siya, grabe di ba, gamit lamay kay trabaho kong singot. Muna siya. Kanino niya ba? Gaan kaning lawasan eh. Correct. Ba lang. Tumurag na po andito na yun ba? Yan na lang daw. Dito na. Ah. O, matakailan ni mo. Eh, murag Pakistan eh.